Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko sa kumbuya sa pagarinyo sa si Sheikh Aminullah. Ay niya pag-usay na karkano sa geng makampatubo video ay papakilay ka naging gaya screen naging gaya laptop kan na sumipantag sa geng text apkilay niyo man to. Agi so text di ipapalata aging gaya mga bangsa tano mga salafi. Ipumbina sa irakan. Na maguluhan sa diyon di kipapalataan naging kutwa bangsa tano at taga buldon parang ada sa lakaw ki ata. Na tiyundugun mambuging kutwa pedian ulama salafi asya kutwa Nasruddin. Na siya lapi daw siraman aging kanana mga followeran na miya maganta sila ng sebenar mitataru siran sa mga ralata katero kiyada kada siran asapuakan why nadiran katawan naging gaya di pupalata iata at text nagiina inimbaalanaya nadad nagiamim baalo na inunta siran kasira ni miya kalangkapon inuskap ni miya kalangkap saya sa gaya mga text o di na mga katero ay ipambina sa rakan kato sa sakano imimbalon nakataya ay akon rarantak aging gaya text si sa messenger na ay amitik sa rakan aging gaya katep kailay niyo ay turo ka aging gaya afwan aki okay na mga prirambuya siran ni mimbal sa aging gaya text siya lam ako niyan kun salam doktor baaden as-salafiya pembetulan sa doktor piya ka mamasa daa katataguan ko Allah adar pa inubos da katataguan ko Allah adar pa ini pa kayo siya ko na nakataya ko so text ay ni sumbaga sa messenger walay kumusalam baginan mga pagari ko okay ta kap sumbaga sa salam awalay kumusalam nako na ilenyo kung sulangwan ang mga reply karkano igira siya lama ko niyo bagina ni ukita kasumbaga kana walay kumusalam ilenyo man ka aya ka reply kan sa lagidanan na wa alaikumis salam gyuti kasumbaga kan isad na nakarina sa giina inumbalaniran ikadua karina o kababaloya inumbalaniran na giyang kai atuladan na kan saya katep kilen yo giyang ipturo kano giyang atuladan na kan saya na namiyaribat sila sa kinibetad ni ranun saya sa ageng kaya look ageng kaya text mismo imbis dapat na siya tugo sa ageng ababa ageng text kailan nyo man alangwan at text sa messenger kasutuladan o dir ka di magitiksa na siya matatago sa ageng ababa dadan okay takap kitaguin sa ageng look uwa na magaitan mo sa sample kataya plaka na ka naging Facebook kan para mailay niyo sa mga text. Kaya palakada nga sa'yo, naging text sa mga kung yung pagariyak na si Hamdani, ayang aran niyan sa Facebook na Al-Fawzan Mindalano. Patay sa text sa mga kay Hamdani. Okay, nailay nyo naman naging alangwan at tuladan yan kasi matatago kung mga kababaan o text yan. Kababaan o mga text. Sa kanod nilakaon kung mga Facebook yun, na so di nyo dimitik sa messenger kailay niyo sa mga tuladan niya kasi kung mga kababaan ng mga text. Huwag. Napiya ka mo sa ini kaging iya tuladan na kan nasiran tiyago sa look aging text. Marayaga kuan pimbalan niran. Huwag. Ikaduna na karin na kung kababaloy na inumbalan niran. Ikatalawa karin na naging ka iya kuan. Matatago saya emoji kataya kulura ko sa mariga. Giyang emoji saya sa putol. Agusa putol aplas. Baaden up diri ka di makitigsa sa Facebook Messenger. Kailan ko naging nasa putol mananian na emoji nagusa putol aplas. Nakainiyo ka na lang anak ko niyo. Mga text si sa Messenger yo kaded na matuon ni ro na lagi danan asa putol emoji nagusa putol aplas. Tusanan sa inbalaniran. Na kay benar na ayaw pagpakaburan taon ng Allah. Apiad ni ka binasa irandakan kung barang-barang na okay ta.
Malagi do kita bawal, o kita haram, kagina haram man naging apsu niran. Na naman kadiran ning gulubukan, asarbu kakabina sa anak wiran. Marayag sa taman amarayag, aaya ikepi aginawairan, na sukabina sa iran lakan. Dasiran din masmo sa diran di katekae, sa sapuakan sa gengga social media, way may magugupa sila naguging ka na ng mga pedang mga ulama iran, na tindog sila nung nagyang mga follower iran mambu, na kiyada sila na sapuakan na naino mambu, kaad na alungan amori mga luksami mga pagaryami. Ginga iya iniyang kubirarakan tigiran agi ko ni diyan ni panulo naging wahdatul wujud. Aya pagminilan sa geng kanan wahdatul wujud agi nang ni doktrina kana diyan ni kemping na sukaadin na aya din su Allah. Maana niya nasa di sa kiling ka akaadin nagyutukon su Allah. Inubaad na Muslim aginan ni paratenian? Ha? Baad na milenyo at tiksakan, postakan si sagi nga social media. Udi na kiaktualan niyo sa dilaakan. Agina ni diya ka ni pandulon, aging ka na natira na wahdatul wujud. Isa-isa sukaad na gusto Allah. Di marayag manan yan na kuwan kapangangkub. Pemeraksinan din asarbu kakabina sa anak wiran. Hey mga luksami mga pagariami, sa kanuna bigang kanu Allah Ta'ala sa kalanta sa akal na makapanggada-gada kanu o antaa i mga tao ang binasalakan. Na marayag sa marayag, agayon kaya mga salafi, kukapaguluan ni kiran, iya kini ata aguging kanan Nasruddin, na marayag kapmina sa irarakan, kaptipo irarakan, di siya nimbabal, sa nga lagi da mga text, ang mga kabukagan na ipagang kubirakan, na liyok kung mga page, adira nimbabalan si sa Facebook at tigiran asakang kon ikuan kipidsun lagi daging kaya miyaw na pimbalan niran. Anay mga ribat panaging kutwa Sheikh akin surat ni ranon. Nakataya tiyan to akang kon piya ka halalakan so kasina ko mga kangudaan kamala ko ni balas. Pira na ding galubak naging lagi day ang mga haram agalubak akapbina sa iran rakan. Asarbu ka kaburi nga garan sok pitakan. Hey mga luksami mga pagaryami, ay importante na may karegar kanu agiyai, atiks, adi ipapalata, iata, na inimbaala ni Ranaya, way, nagupiyang iditiran. Sa siyang butamana, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.